Yo, what's up mga tropa pips? Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Naku, kamusta po ang lunes ng ating mga tropa pips diyan. Shoutout sa mga taga Negros Oriental, shoutout sa mga taga Negros Occidental, at syempre shoutout sa mga kababayan nating OFW na may mga kamag-anak ka partido mga minamahal na sa buhay diyan po sa Negros Oriental. Ay marami tayong mga nagko-comment sa atin ng mga ano mga OFW. So hello po sa inyo at uh, shout out sa mga taga-Shaton, Pamplona, Bayawan, Bais, uh, Basay. Tama ba Bais, Basay, Gihuldang, Himalalud at uh, Bayawan, pam uh, sa ano Santa Catalina at uh, diyan po sa ano uh, Dumagete. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. So ngayon po, ang ating pong pag-uusapan, kasi meron na naman nag-comment sa akin, na si Mayor Pritz daw po, ay uh, bumili daw ng 50 uh, armas, baril, para daw po, uh, ano, uh, bago daw mangyari yung pamplo na masaker. Uh, eh, alam nyo po, sa totoo lang, kung... Uh, totoo po yan, Siyempre, di ba, dapat meron ng mga panggante o meron ng uh, isasagot si Mayor Fritz kung sakali na may magbanta sa kanyang buhay, may magbanta sa buhay ni Gabriel de Gamo, di ba, e di sana yung mga tao dyan di meron ng mga mahabang gamit, e kaya lang po. Eh Hindi nga daw po totoo yan at uh, sabi po sa akin ng isa nating uh, informant, wala pong katotohanan yung patungkol dyan sa mga baril-baril na yan. At uh, meron ding nagbigay sa akin ng uh, link ng uh, vlog ng ating uh, kaibigan na vlogger na si Tol Jojo de Guzman na merong uh, recorded audio patungkol po doon sa sinasabing nga uh, binibigay o, o nagbigay ng uh, information patungkol po diyan sa mga baril. Eh, sa tingin ko kung totoo po yan, edi sana nakipag na lang ang mga digamo, di ba? Yeah, Siyempre, pamangkin si Mayor Pritz netong si Gobruel de Gamo. O tapos may nangyaring ganyan kay Gobrowel de Gamo. Aba, eh gano lang yung kumeron uh, kung meron talagang uh, 50 armas na binili si Mayor Pritz. Eh di sana sinugod na lang nila ang uh, mga suspect, di ba? Kung sino yung mga gumawa ng uh, katarantaduan na yan sa kay Gobrowel de Gamo. Eh yan nga po, eh hindi totoo. At uh, sabi nga po ng aking uh, informant, eh si Mayor Fritz ang pinapanood niya, eh hindi na siya nanonood sa ano sa mga anti TV, ah, ano ba? Hindi siya nanonood sa mga pro TVs. Ang pinapanood niya yung mga ilang vlogger lang na kaniyang napupusuan. Ah, at ah, pangkaraniwan daw po na pinapanood ni Mayor Fritz ay NBA ah, mukbang. <laughs> Di ba? Ay, wala pong time si Mayor Pritz sa mga, ano sa mga pro Tebes, lalo na kung mga paninira at mga hindi naman po totoo ang mga uh, mga binablog. So, hindi po yan na nakakarating sa kaalaman ni Mayor Pritz kung hindi sasabihin sa kanya ng mga nakakakita na kakilala niya o kaibigan niya o kaalyado niya na makita na ibinablog siya. So, kaya ako, nagtanong ako doon sa ating uh friend from uh, Negros Oriental, eh yun nga po ang sinagot sa atin. At sabi nga po ay uh, walang katotohanan yan galing mismo kay Mayor Fritz. Pinatanong ko kasi, eh syempre, eh, ang dami kasing nag-PPM sa atin. May mga nagko-comment, uh, reactional ko daw yung ganyang uh, bagay na yan. Sa totoo lang po, ay uh, ako kasi pag ako sinabihan mo ng isang bagay, uh, hindi po ako basta-basta naniniwala. Kaya nga nga ako, kaya nga po ako napunta sa pakikipagtanggulan uh, dito sa kaya uh, Gobruel de kay Mayor Janis, kasi nga po, ang aking, uh, kumbaga, pinagbabasehan sa aking pagbablog, pinagbabasehan sa aking uh, mga kinakampihan na, uh, kumbaga, eh, binablog ko, ay yung ebidensya at yung uh, kung ito ba'y karapat dapat na ipagtanggol. So, syempre, nakita ko si Mayora Janis ang totoong biktima. Nawalan siya ng asawa sa Pamplona Massacre. So, siya ang aking pinagtanggol dito sa issue ng Degamo. At uh, kaya naman ako hindi napunta kay uh, Congressman Arnie Tebes kung nga uh, po ninyo, baka meron pong nakakakilala sa akin d'yan since the time of pandemic, ako po ay uh, nag-vlog patungkol kay uh, Francis Leo Marcos. Baka kilala niyo po 'yon. Si Kulaong, 'yung hanggang ngayon nabubulok po sa kulungan na Peking Marcos, na ultimo kaming mga vlogger po ay binudol si ano, si Ate Lisa Paris da uh, vlogger yan ng uh, 14 vloggers kasamahan ko nabudol yan merong May, mga taong nagbigay sa kanya ng tulong from Paris eh hindi naman pala niya ipantutulong kundi ipang ipanggastos lang niya sa kulungan sila Tol Jojo sila Kuya Spencer nabudol din yan uh, naglikom din ng uh, grupo ni ano ni Tol Jojo sa Hong Kong para makatulong kami from Malaysia ay uh, naglikom din kami ng mga pondo para ma maibigay diyan kay Kulaong at uh, ipapamigay nga daw yung uh, bigas sa uh, bataan, isang milyong sako. Ang dami po, ang dami. Ang dami po naming uh, katulad niyan, sila no, sila yung tinatawag po kami grupo namin noon na 14 vloggers. Umalis kami sa suporta kay Kulaong, kay Francis Leo Marcos. Kasi nga po, eh, budol. Ayaw namin siyempre ng gano'n. sino ba naman tao ang gugustuhin mo yung budol? Yung uh, pekeng Marcos at hindi talaga tunay na tumutulong bagkus, ito ay uh, nang iiskam lang. At uh, napakarami pong kaso. Merong uh, uh doon, human trafficking. Ah, uh, non-bailable, qualified human trafficking. Alam ko, six counts yan. Meron pang mga estapa merong napakarami po, napakarami pong kaso kaya hanggang ngayon ay eh, hindi pa rin po yan nakakalaya. So, ako ba na umayaw sa budol ay kakampe sa isang taong terorista na itinalaga ng ATC? Siyempre, lalong-lalo namang hindi. ba diba? Lalong-lalo namang hindi ako kakampe dyan sa taong yan. Dahil, uh, ando na lahat eh, andun na sa salita, terorista. Diba? Pag sinabing terorista, aba, eh, kalibel na po yan ng mga Maute, ISIS, ni Osama Bin Laden, diba? Ayaw po natin yan. Ayaw natin ng ganyang uh, mga klasing tao. Hindi po tayo kakampe sa ganyang tao. Kaya po ako ay uh, kumampe kay Gobrowel de Gamo kasi siya naman talaga ang uh, biktima at si Mayor Janis ay uh, biktima din si Mayor Fritz na biktima din, 'di ba? Dahil mga sila mga nawalan ng uh, mahal sa buhay, kasama yung mga nadamay diyan po sa Pamplona massacre. Kaya po ay hindi naniniwala din sa unang-una na yung uh, nag-PM sa akin, kilala mo ko na kung sino ka, hello po sa inyo. Uh, pagka-message na pagka-message sa akin na meron nga daw pong Balita na si Mayor Pritz ay uh, bumili ng limampung armas bago mangyari ang pamplona Massacre. Alam niyo po, unang-unang makakapag, dapat kapag sinabihan ka ng ganyang, uh, o are, sa akin, sinabi sa akin, bigyan mo ko ng ebidensya. Ha? Uh, wari, sinabi mo sa akin, si Mayor Pritz bumili ng limampung uh, uh, baril. Bigyan mo ko ng ebidensya like mga resibo, litrato mga delivery receipt di ba ganyan ba para mo ako ay mapaniwala so nung sinabi po sa akin yun, nung ating uh, tropa pips ay uh, hindi ako uh, alam ko na kagad hindi ito hindi ito totoo at uh, andami na ring uh, nag-comment at mayroon na rin nagbigay ng link ng uh, vlog ni Tol Jojo eh yun nga po wala akong uh, nakitang ebidensya na meron po talagang ganong karaming baril na binili si Mayor Fritz. Isa pa, syempre, kailangan nating tanungin from the man itself kung totoo ba o hindi. Kasi pwede na mga totoo na bumili siya ng armas. Eh, kung, kung trip ba niya, kung gusto ba niya talagang bumili, di ba? Kung siya naman ay merong license to, ano ba, license para magkaroon ng uh, baril, di ba? Wala namang masama to. Katulad ni, ano, ni... Senator Robin Padilla, di ba, meron siyang uh, collection ng mga barel. Eh, kung ganyan din si Mayor Fritz, wala namang masama. Kung lalo na kung mga lisensyado at hindi naman ginagamit para mang-terrorize ng mga taga Negros Oriental, di ba? Walang masama kung ikay mag-aangkin ng mga ganyang kagamitan. Wag mo lang gagamitin sa kasamaan. Siyempre, kung binili yan, Ah, para mang, magasik lagi, magasik ng takot, aba, eh, terorista kana na. Pero, kung binili yan, para i-display lang, ah, or kaya ay eh, maging hobby, o habis at ah, sumasali sa mga competition, sa mga gun expo, di ba? Walang masama dyan. Pero ang sabi nga, hindi nga po totoo. Kasi kung totoo nga po, aba, eh, di nakipag, Gera na lang sila sa mga pumatay kay Gabriel de Gamo. Katulad din ng ano, nung uh, sinasabi ni Mayor Janis doon sa Senate hearing na may nagsabi nga nga, may nagsabi na sabi ni Kitty Torres, di ba? De Gamo and Tebeses are warlords, are both warlords. Oh, di kung totoo nga yun, sabi ni Mayor Janis hindi na sila pupunta ng Senate hearing, makipagpataya na lang sila sa kung sino ang pumatay kay Gabriel de Gamo. Pero 'di ba, mas pinili nila ang tamang daan. Pinili nila ang sanitering, pinili nila na mamutawi ang kamay ng batas at maipalaganap ang kapangyarihan ng batas sa nangyaring krimen sa pamplo na masaker. So, inuulit ko po, galing mismo kay uh, Mayor Fritz Diaz, hindi po totoo na meron siyang biniling 50 barel o armas o kung ano man yan, M16, M14, ah, hindi daw po totoo yun, ha? walang katotohanan. Tapos, ah... Uh, ang pinapanood lang ni Mayor Pritz na ano na vlog ay si Top Ah, tol tapan 1, shout out sa ha. Syempre, Makmak Pablo, Team Kuling. Ayun, pinapanood ni Mayor Pritz 'yan. Si BAD, ah, uh, vlogcaster Arman din pinapanood din niya, niya ni Mayor Pritz. Ah, 'yan ng mga pinapanood ni Mayor Pritz. Oh, tapos NBA, tapos mukbang. O, ano, ano pa ba 'yung isa? Meron pang sinabi dito eh. Teka, taga. taga. Mm, UFC. Ayo, UFC, Universal Fighting Championship 'yan yun, 'yung MMA 'yo. Oh. 'Yan 'yung mga pinapanood niya, no, ni ano ni Major Fritz Diaz. Oh, kaya ano po? Ah uh... Kung sasabihin po ninyo na baka kung updated si Mayor Fritz Diaz, kung wala pong magsasabi sa kanya, hindi po niya alam na merong nag-vlog sa kanya ng ganito, may comment sa kanyang ganito, merong mga gantong pangyayari at uh, syempre, yan eh lahat eh kung sakali mga maipon ang mga issue, ay eh, sasagutin naman 'yan ni Mayor Fritz sa kanyang ano, sa kanyang uh, live. Nagla-live naman si Mayor Fritz eh, di ba? Uh, occasionally sa kanyang uh, FB page. So yan lang po. Gusto ko lang parating sa inyo. Hindi totoo yung issue na bumili ng maraming maraming barel si Mayor Pritz Diaz. So, so ilamang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Mama Chup Chup. Labi labi. God bless us all, Pilipinas. God per shout -out sa mga taga-shaton. Uy, mga taga-shaton. Mga tropa peeps natin dyan. Shout out po sa inyo.